ngayong araw, top 5 eme tayo. Vlogger tayo eh. Vlogger. Gusto ko lang i-share sa inyo yung top 5 na mounting na pwede nyo pagkabitan sa motor nyo. Lalo na kung parehas tayo ng motor, para may idea kayo kung saan nyo pwedeng i-mount yung mga action camera nyo, yung GoPro nyo, o yung mga 360 camera nyo. Itong sample camera ko nga pala, Hero 3 Plus, pumapalag pa rin yan. Maganda pa rin ang kuha. Ang dalay, kakabit ko lang. Unang pwesto na pwede nyo pagkabitan is dito sa side mirror. Gagamit lang kayo ng mounting na ganito, Motowolf. Yan. Ito yung madalas kong ginagamit ngayon na mounting para sa pangalawang camera. Yan ang nakatutok sa'yo. Para nakikita mo din yung sarili mo. Maganda din ang kuha nito, lalo na kung may mga track day kayo, kaya may mga ride kayo. Ganda ang kuha niyan. Meron akong sample video ng kuha ng ganitong mounting. Ito, ilalabas ko na lang din. Magandang pwesto kung saan nyo pwedeng i-mount is dito sa may windscreen. Halos ganun din ang kuha niyan, mas sa sentro lang. Magandang angle din siya para hindi lang puro kuha doon sa helmet mo yung makikita. Meron kang pangalawang view na nakatutok sa'yo. Lang nito is yung gitna lang talaga, hindi tulad nung dito na makukuhaan pa din yung mga nandito sa bandang kaliwa mo, makukuhaan pa din niya dahil nandito lang siya sa bandang side mirror. Pangatlong pwesto na pwede mong pagkabitan ng camera mo sa motor is dito sa may taas ng tangke. Para ang view niya ganyan, maganda siya kasi makikita itong panel. Pero dapat naka-ano ka dyan, naka-clear na windscreen ka para siyempre kita ng camera. Huwag nyo nga palang kalimutan lagyan ng mga ganitong extra na tali yung mounting ng camera nyo para pag nalaglag yung camera nyo, hindi diretso malalaglag yung camera nyo pagka in case na matanggal yung pagkaka-tape niya. Meron pa rin sasalo na ganito. Importante yan. Pero kapag dito ka na nag-mount ng GoPro mo, ng action cam mo, siyempre hindi mo na ikakabit yung isang camera mo sa helmet mo. Siyempre parehas ng harapan yung makikita. Kaya yung isang camera mo kailangan sa likod na. Pang-apat na mounting, ginamitan ko ulit ng Motowolf. Nilagay ko na lang siya dito sa tanggalin mo yung tornilyo dahil maiksi, papalitan mo ng medyo mas mahaba. Huwag mo lang masyadong hihigpitan kasi plastic to baka mabasa. Pero matibay naman siya, na-testing ko na yan. Ang maganda dito sa mounting na to, makikita tong gulong. Saka yan, ganyan, parang ganyan ang view. Pwede mo din siya iharap doon sa paharap. Dali. Ayan, ganyan. Ang makukuha naman ng ganitong mounting is yung dito sa may paanan mo. Yung tuhod mo, yung legs mo. So, ganyan ang kuha niyan. Ditong part na to makikita yung tuhod nyo eh. Kung nakakapagpasahid kayo, ayan, makikita dyan. Sana all nakakapagpasahid.
Ang 5 pwesto na pwede nyong pagkabitan is dito sa may likod ng upuan. Ang problema lang dito sa pwesto na to, lalo na kung gagamitin yung camera ganitong Hero 3, medyo matagtag pa yan dahil wala pa yan ng mga ano eh, anong tawag doon, yung mga stabilization yan. Wala pa tong Hero 3. Pero kung mga Hero 5 pataas, okay na yan. Hindi na yan matagtag ang kuha niyan. Pero ang importante, lagyan nyo ng ganito. Dahil requirement yata to, lalo na kapag nagta-track day kayo. Kasi marami nang nalaglagan ng ganito camera eh. Kaya protection na din. In case na matanggal yung pagkakadikit nito, safe pa rin yung camera nyo, hindi malalaglag yan. Dahil dito, importante yan. Pwede rin to iharap sa likod. Harap likod yan, baliktaran niya. Pwede pa harap ang kuha, pwede rin patalikod.